Binuotan taan eh. Away na sad bis kong asawa. Ay, tako ni asawa ha, oy. Sultian na dyan ako nga. Sa Valentine's Day, dili buwak ko, tsukulit akong ihatag. Dapat dugas akong ihatag. Nasuko man. Asa garbo ng asawa ay paputot-putot taas kay garbo. Ganun yung nga putot nga taas kay garbo. Panagot kayo. Sus paita. Kuha na lang bawi yun, aning manglimpyo ko, trapo-trapo ko, aning mga kuhan, para makitaan ko niya nga. May binuutan ko. Ano mo ni mga putot, ay mga takas mo kay garbo eh. Ini mga babae, baya. Mao dyan sila yung mga hari dyan sa balay. Usuking mangluod. Unya, sila yung makasala, kita pa yung mga ipasaylo, mga bagag suwang. Kita eh. Hey. Oy. Sana all. Wala ay, ka-practice ko na para sa Valentine's ba? So magka-uy nga pa, kalit, kita na ay. Magsaya mo kaysa! Para man po na nimo, ka-practice mo kudaan, in kaso magira, tapos February 14, okay, nakaay ko magkising sa munong kanoon. Halusot! Ipalimpyo ka din ha! Kaya nag-practice sa lokalo! Salan mo ng kanoon nga naman eh, nakasuko ko. Sa munong kanoon eh. Ikaw ba ning gawas niya pa rin mong pagkakakuan ko ano? Pagbuang no? Sabi po lima. Ako'y pakis ni mo ha! Ako'y pakis ni mo diyaron! Sabi po, Oo, ano mo? pakis ni mo diyaron! Salan mo. Are! Focus na kang lantaw! Kane! Ay pag binanyak niya! O, kane! Saban? O, kana! Halukin na! Pre-mag-brown! Halukin na! Ipaubra ka diri, ipalimpyo ka! Sige ka! Ano mo lang? Kana! Dire. What's up mga mga pare? This is MP Girl! Alright, nagkakasalamat sa suporta sa labi na sa mga Bisaya sa Gibo Kalibutan, mga Bisaya naong pareha akong naong Bisaya. So pasalamat ko sa taga Cebu, Davao, sa mga OFW nga naa sa mga laing lugar. Sa mga Ilonggo, taga-Bacolod! O damo gid salamat sa inyo. Salamat sa inyo suporta! Labi na sa mga Bisaya sa Tibo Kalibutan! Pati mga Tagalog, usapin mo. Kahit hindi... Lalo na din sa mga Tagalog na sumusuporta sa amin. Kahit hindi sila nag-intindi sa aming mga vlog. Patuloy pa rin sila nanood, nag-like, nag-share. Maraming salamat sa lahat. Maraming salamat. Kahit nakutasan yung katabi ko dito, nalingaw kayo, nag-usap-usap kayo na lang, ha. So, sa mga Tagalog, kahit hindi nakaintindi, Thank you so much sa mga